Tay-tay ba tay-tay? Kaning tausi atong gamiton, te? Nasa rep na yung nabiyot. Si Daddy. Okay. Wala siya. Si Dan, Herman. Mas ahid, mas koncheng daw. Sila mong Dan, may grabe ka. Oh, pwede sa tubig, G. Iwan na paru-paru G, iwan o. Balay kami. Kung lagi na si magdala. Yung nadya, ulos na kaya. Bilang ka na kung ano rin. Kapag kay Mark? Wala kita na kanto na ito. Ali, narinig ako, pero yan ginanagyan yung paayo. Talaga kayo, Mark? Ako kayo sa speaker, magkain niya. Pamilyon. Kain. So, ang interest, ano mo yung bayad? Thank you, Exo. May Swedish na. So, interest mo yung bayad. Sino po sa? Ano yung niya? Wala, asin mo. Dili mo ganahan? Wait, man si Margie. Uy, gusto mo na magluto. Tay-tay ba tay-tay? Ano ba ang plastic? Ay, sarap. Hindi ka na sa house ni mo. Yung So, kailangan, dili na ito i-mix na yun ang egg para makuha ng egg. So, kung once na ito i-mix na yun, diba siya may mudo, diba? It's okay. So, this is how I make... Mausunod, guys. Mausunod. This is the secret. You want. Allah, you want. Ayaw ko dyan. Good. Eh, may luro ko din. Ay, nako. Saksak nilong. Oh, anak, bote sa tubig. Bote ko. Dali ang iro, amay matulog iro. Kapag na ko. Sila naman doon, Dili. Ano pa yung sikyo? Ini. Ayun, dira ilo. Sinanlan ko. Pagdok-dok og ahos dahil. Pag-ahos. Ano ba? Ikaw mo tutuluan yung kape? Pagod, man. Ano sa mga, kasi lang may nag-oil pa ko.
Ini pagkaman mo di, sir, kami ini pakai isa. Lagi. Pero sa ba? Ikaw sa simple, Gitagbo mo. Oo, tago mo. Hindi na naman. Karon na kami naguban. O, gano'n na natupad kami. Ang bayan mo sa ako. Singapore na punta. Muban siya, muban siya. Dili, braga ko sila. Timing po ng pag-ato dito. Naa sila ba? Na. Ay, balay? Maka niya, iko ano. Ay, Islet. Diwasan rin ka. Oh my God. Kasi naanad na kay Kuan. Tapos mo siya, te. Dili siya bitter. Tapos siya. Di siya bitter bitaw. Coffee doesn't need to be bitter lagi daw. Mo day sakto. Gabi sa nang uban sa coffee shop. Uy, gabi ka bitter. Mo day kuan, mo yung sakto lagi kay. Dapat tamis niya. Rin siya yung mga taste, mga citrus na taste, mga ina. Nabutang yun na di gatas ni ko. Parang kitaan ka na nagbutang kay gatas. Mo man yung Spanish coffee ba? May condense ba? Ang condense sa butang. Did you get ang rice lang? Ha? Pasmado kay ko. Kumain kayo yun. There you go. Pero yan, ano? Nakasawsin ko